makadilok ka kusina. Ang dapat tugasan. Huwag yan naman yung pagmulolay. Makadilok ka kusina. Tama naman yung tugasan. Wala na sugo-sugo. Ay, naman, ba't hindi ka? Nugas ako. Aray, kung nasuguan na mangugas ka na, kasi naligawan ay, susuguon. Ano? Nag-inano ka nga to sa kusina? Ginugas. Nagugas? Hit plato? Oo. Kaya ano, maharap ka agad mangugas? Oo. Baka magkakarat ka man na tubig. Kasi nga, tulugod kayong papa, nakalitada na dinilang kurong sa balkon, ha? Sige papa, hain naman daw ang sungo. Kaya gagamitin ni mama, magtutuon, ha? Mga sa may balkon. Papan ko na ang 5. 5? Karanong 5? Pangalitin to ba? 5 makakapalit ito ba? Bayan gira siyang sugo ni mama. Asya. 5 god. Waray ko mang kwarta didi. Atay at kwarta. Ano niya pagparang 5? Napapalitin to ba? Okay. Kadi man nila kapit nga niya na inom. Sikat to daw kung anong sugo. Mama, ano ko na sugo? Adi ako kusina, adi. Ano ko na sugo? Di ba nasa yung ako nga kato ang papa, pakiano kung hain na ang sungo? Kaya natin kinyakan nga to. 5. Ata, di ka man daw to ay nasa nga nakakusungo, diri 5. Magtutuon kita, oh. Oray sungo. Di ka man ngayon tuhay sugo, oh.